Wow! Magandang. Legs. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng spicy calderetang bibe. At Ayan. meron din po tayo ditong talbos ng sayote. Yes, at meron tayong rice at meron tayong extra sarsa. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, wala po tayong online collaboration kaya pray muna po tayo. Amen, mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga taking kapampangan. Mga tana po. Muna subo na tayo. Ay, oo nga. Hindi muna natin dito yung sarsa. Uy, sarap nito mga foodies. Bibe, favorite. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Kain po tayo. Magandang. Favorite niya Ate Albert to. Isang buong bibe, mauubos ka. Ganun din sarsa. Nakikita ba? Gusto pa dito? Yan. Ay, lagyan. Ayaw, lagyan natin. Ako. Wow! Sarap? Maganin mo. Oo, lagyan kanin ko. Masarap. Lambot mga ka-foodies. Puro talbos muna tayo ngayon, ha? So, Ako naman, ito yung favorito ko. Oo. Talbos. talbos. Sarap. Tagal natin din di kumain ng bibe, no? Ubus na kasi yung mga bibe dito eh. Meron dito manok. Manok na. Yung kaibal. Ang sarap pagkaluto. Diba? Ano mo yung bala? Legs. Lambot.
Sarap na. Sili. Matapang. Maparsisili. Ang hang. Kaya nga spicy, di ba? Oo. Kailangan tumulo yung sipon natin dito kasi spicy. Sarap. Pa-order mo nga po ng sarsa. Sarsa naman. Sarsa eh. Masarap yung sarsa eh. Lagyan natin ha. Ito na po. Thank you. Order nga po ako ng kanin. Yung may tutong. Yung may tutong. May tutong talaga. Di ba? May tutong. Oh, nasunog lang. Sa akin yan. Diyan lang yan. Dami. Salamat po. May ano kami dyan. Papaparami ka talaga sa rice nila eh. Sarap. Sarsa pa lang ulam na, no? Lambot, lambot. Masarap sa tutong. May sarsa. Sarsa. Ate, may extra sarsa po kayo. Sandali lang po, ate. Napakyang po. Ayan. Sa kanin. Sarap. Ay, ito yung ulo ba to? Legs yan. Ay, oo. Kala ko ulo. Wala lang yung buto niya. Malambot kasi.
Sarap. Mm. Buto pala. Sarap. Totoo. Sarap. Ang init mga kaputipis. Sarap. Tutong. Hati tayo. Yeah. Sarap. Sarap na ano. Sarap. Mga kaputipis, kumusta po kayo? Mainit ngayon. Inom po kayo ng maraming tubig. Kung wala kayong pupuntahan, Sa dyan na lang, bahay. dyan na lang kayo sa bahay. Sobrang init, baka iitim kayo. Masarap magbabad sa sa tubig na. Dagat. Swimming pool. Kaya sabat siya. Sarap. Nice. Saan na natin to? Kaya mo na. Parang lollipop pa.
Hmm? Sarap. Ayun mga foodies, naubos po namin ang kalderetang bipe at saka talpos ng sayote at saka rice. Gutom, no? Sa mga foodies, maraming salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni PPM. Pakiclick na po ang aming notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos ng The Foodies. At syempre, gusto din po namin i-shoutout ang mga big viewers namin na nagpapa-shoutout po sila. Cherilyn Dumuto, Fredelyn Liabres, Malienes Bandaril, Arrogante Franco, Yes. Shane Gandasan, Duga Borja, Alex Desio, Radisa Desio, ayan, at si Nor Demisilio, ayan. Yan. Salamat po sa suporta po ninyo sa amin ni Bibi at sa paghihintay ng mga, at nag-aabang sa mga videos po namin. Yes, ni mga Bibi. kaputibis. At shoutout po pala sa Team Matibay. I love you po. I love you po. I love you so much. Ayan. Senior Maymay, Jason Laksamana, Estela Batusin, Mads Ellen, Apo. Yorwowa. Shoutout po sa inyo. I love you. At saka si Frenny Kimi. Ate at Kimi. Frenny Lenny. At si Frenny Rizali. Ayan, I love you mga friends ko. At si Leia Leia Payawan, I love you po. Shout out sa inyo. At si Baby Allison, I love you. Kaya mga kaputibis, follow nyo na ang aming Facebook page. At ang The Foodie Vlogs, please supportahan po natin The Foodie Vlogs. Mag-subscribe na po kayo. At gusto din po namin i-congrats si Abby Calderon. Monetize na siya, Cici. Congratulations po. Please supportahan din po natin si Abby Calderon. I-visit po ninyo ang kanyang channel, Abby Calderon. At syempre, mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yes. At ang aking kumarin tunay na si Queen Natsu. See you soon. Yes, see you soon. Congrats din po para ang Regino. Monetize na siya. Hungry Chino. Yan, congrats lang. Kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.